Isang magandang araw naman sa inyo mga ka-jeepers. Yung i-vlog natin ay tungkol sa mga larong kabataan natin. Yung hindi pa uso yung computer games. So, susubukan natin mamaya kung kakayanin pa ba natin. Babu! Taba. Talaga matutunaw ang taba. Kakahingal. Mahirap pa talaga. Sobrang taas. Pagkatas ang nakyat namin. Nandito na kami sa malapit na kami sa puntahan namin. Hi mga ka-jeepers. Haggard na, haggard. Hello! Nakakahinga ng maluwag. Ito po si Charlie ay kasama namin sa church. Ilang taon na ba kayo dito, Charlie, nakatira? Labing apat na taon? 14. Ako, tagal na. Alam niyo mga ka-vloggers, ka-jeepers, yung napag-isipan namin kasi kanina, punta kami kasi dito kasi may gagawin kami. Pero pahirapan talaga yung papunta dito kasi napakatuktok. Yun. So 14 years sila nakatira. Pero napakasulit naman kasi maganda yung view. At na-excite kami sa gagawin namin mamamaya. Mamamaya. Ano yun? Mamamaya. My God. Ito po yun si Sister Nate, kasamaan po na. Mama po ni Charlie. Ito na po. Dito na po kami sa destination namin. Thank you, Lord. Hello. Dito na po kami sa kasama namin. Yung view napakaganda. Tsaka tama-tama sa gagawin namin mamaya. Kasi yung plano namin ay itatry namin yung larong pambata noon. So, subukan namin magpados-dos dyan. Yan mga kaibigan. Sabi? Gamit yung yung palwa ng niyog. So abangan nyo mamaya. Alam niyo mga ka-jeepers, modern to eh. Kasi noong unang panahon ay isa lang yung laruan ng mga bata. Tulad sa amin noon, Bukid. Walang mga moderning mga kagamitan. Kaya ito ay naisip ko na lang na gawin. Kasi maganda rin to eh. What's this mga ka-vloggers? Malapit na itong matapos. Tapos na po mga ka-jeepers. Ito na yung nagawa natin modern no?
Simple lang to, gamit lang tayo ng ano, pang bugsay kasi masyadong mahaba yung ano eh, papuntahan natin. What's this mga kaibigan? Ang dami. Turuan tayo ng bagong spot ni Charles. Saan? Banda Charles. Doon, sa kabila, Sa kabila, oh, mga kaibigan. sa kabilang mundo. Kabilang bundok. Sige na ka.
Kontrol ito. Nakabitaw. Nah, lugar. Ya. Tuplo ka na. Tuplo ka. Nana. Okay. Okay, go. Ito na, magta-try kami, double ride. Ana! Titing and me. God bless us all, God bless us all, man. Okay. Ito na! Uy! Subscribe, share, like, and comment. Don't forget to like, subscribe, and share. Don't forget guys to like, subscribe, and share. Ano pa? Don't forget to like, subscribe, and share. Oh. 3, go! Don't forget to like, subscribe, and share. Si Titing namin na. Yung nabidyoan? Sorry ko na to. Video niya. Si Titing namin na kurutan na. Don't forget to like,